Hi everyone! Pupunta nga pala kami sa town. Nabibili lang kami para magit kasi kami pinapagawa. So, bibili natin yung mga materyales. Tara! Dahil sa inabot natin ng alas 12, kain muna tayo dito sa Chowking. Manda ba 2 kilo? Cambia ko sa bal cambia? Casing ko sa pasimang. Kasi sa brand, Realme. Okay, come try niya para man-change. Ready 90. Paddle color lang. 180. Comprata kilo para di kish mang. Talaga. Stretch kayo na ni Jay. Very good. Okay, next. Stretch. Stretch.